Nova. So doon naman tayo sa kabila sa mga Nova. Ay, nakakuha na pala si Mrs. Nakakuha na pala oh. Nakakuha na pala si Mrs. oh. Yung kwan, anong tawag ko? Roller coaster? Wala, be. Wala, be. Wala. Parang marami din wala. Be, mangwan nga, be, kung meron. Mangwan na yung kulay red. I think. Kulay, pink. Oh. Tignan natin kung meron. Ay, wala. Wala kayong mga one na kulay pink, boss? Wala pa. Wala, be? Wala. Wala. Wala na? Tara na? Pinagaang. Tara na, matiniwag mo na. Ayun o, Magic Bricks. Kumana ako. Ano ka na? Kompleto na yan? Oo. Walang roller coaster eh. Yun lang. Alright mga kalabarkado, so natapos din tayo. Pinuntahan ko na, walang sting. Oo, wala. Ikaw nga na ano? Juice Strawberry. na Strawberry. natang. Strawberry natang. Ilan? Ano yan? Kalamansi. Nanandan. Update pala tayo mga kalabarkada na. So nandito na tayo sa may counter. At punch na natin lahat yung mga hinakot natin. Ba't wala yung red na hi-ho? Meron pa dun eh. Marami pa doon. Paborito mo lang ito eh. Yun ang dinamihan yung paborito niya. Hi-ho na spicy. Oo, sir. Napaki-separate na lang po yung box na itong mga to kasi nung nakaraan nadurog po, hindi po namin nabinta. Ano na? Bagar, durug-durug. Durog-durog po, siniksisiksik eh. Kulay daw ito kasi. Sa paper bag na lang po. Hindi, okay lang sa ano, basta yung pagkasalansan niya lang. Kasi nung nakaraan, durug lang. Durog na durog po lahat, mami. Hindi marunong yung bagar nung nakaraan. Tinitilan ko nga, baka nandito pa. Baka bago lang siguro yun. Pangalawang cart na pala itong mga kalabarkada. Kano lang inako? 9,000 na.
Tama na muna ba? Chicken rice salad sister, toilet 15. Rice salad sister, toilet 15. Pwede 189 storage roll. 189 storage roll. Pangatlong cart na mga kalabrikado na. So mga school supplies na. Bali nandito na yung lahat yung mga pagkain kanya. Mga snack. Ilang pack to? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ang pito to. Ito naman yung mga sabon. Malapit-lapit din. Malapit-lapit yung 70 mil. So, lahat pala ng mga sakada natin para sa tindahan ay umabot siya ng kanya. O kaya, inantay pa nga. Lapit-lapit na. Kano aabutin? Malito na lang kasi yung ipapunch ni mami. 20 yata siya na. Bali 17,000. Si pare. 17,920 to. Sa tindahan lang yan. Alright. So, kulang-kulang 18 mil. Ilan na lang yung kulang? 78 na lang yung kulang. Bibili 18,000 na. Alright mga kalabarkada, so update tayo no. Natapos na tayo na maghakot ng paninda sa may CSI. So ngayon naghanap kami ng makakainan. Anong oras mo na ba? 1 o'clock. Time check tayo, alauna na. Kakain pa lang kami. Kakain pa lang kami. Gutom yung asawa ko eh. O hindi, busog ako sa fries. Kaya konti lang kakain. Grabe. Yung parang pag naghahakot ako ng paninda dun sa bayan ng Anda, halos same lang sa nagagastos dito. Pero yun nga lang kasi more on bottle drinks, ganyan, sa mga alak, ganyan kasi dun sa bayan. Pero dito paramihan kasi chichirya, ganyan eh, mga dilata. Dito na lang tayo kakain. Anong gusto mo ba? Hanap tayo. Budget meal. Budget meal. Tiga dun ah. Pwede mo na tayo.
Salamat ka Diyos sa biyayang kalooban. Kahit tayo mga kalabar kada sabaw. Sarap. Alright mga kalabarkada, so update tayo. Bali kinuha na namin yung mga pinamili namin. Salamat kayo boss, tinulungan pala kami. Nandito na lang boss. Salamat boss ha. Thank you. Alright, so update na lang tayo mamaya mga kalabarkada pag nasa daan na tayo. Kasi magkakarga pa tayo. Ay sila ate bit ka be. Sila ate. Alright, kita-kits na lang tayo mamaya sa daan mga kalabarkada. Alright mga kalabarkada, so on the way na tayo para umuwi. At ang oras natin pala ay tanong natin kay Mrs. Quarter to 3. So mag-alas 3 na pala. Yan na lahat pala yung pinalingki na, pinalingki tuloy. Grocery natin na para sa tindahan. Mas marami yung nakaraan na ba eh? Grabe, full na full yun. Marami tayong chichirya nun. Ay oo. Nagulpi-gulpi ko kami. Ha? Bali-balin pa kami tinahanap mo. Nakos ko no. Tapos load. Marami mga kalabarkada yung nahakot natin nung nakaraan. Yun nga lang, kahit mas marami yun, naubos naman. Kaya yung dala-dala natin ngayon, parang napakagaan lang para kay Raptor. Wala, basic. Unang nakaraan kasi umabot tayo ng 23,000 yata yun. Ngayon nasa ano yun? 18,000 lang yung inabot natin ngayon. Alright, kita-kits na lang tayo mamaya mga kalabarkada sa bahay para makapag-concentrate din ako makapag-drive kasi maraming sasakyan ha. Alright mga kalabarkada, so update pala tayo. Bali kakarating lang natin dito sa bahay at ibaba ko na rin lahat yung mga sinakada natin sa Alaminos. So bago pala tayo magtapos ay shoutout muna tayo. So nice ko palang i-shoutout yung mga nag-comment nung nakaraang mga vlog natin. Shoutout kay Rapi Spearfishing, kay Idol Jack Atilano. Shoutout din pala kay Boo Adventure, kay Bayangan Fishing Channel, kay Gerald Joseph Cariaga, kay Sir Alex Berselia, kay Kabugsay TV,
kay Father and Son Fishing TV, kay Clinar Diba, tama ba yan? Clinar Bida, ayun, kay Victor Dihino, kay Dos Adventure, at shout out din kay Jess Daniel, kay Rod Choi Fishing Adventure, kay Jesse Adventure, shout out din pala kay Emerson Dapar, kay Jason Lamson, kay Bingbang Makabinggel, at shout out din pala sa lahat ng mga bagong subscribers natin dahil umabot na po tayo ng 2,364. So yun yung mga na-shout out natin, at kung gusto nyo pong magpa-shout out, comment lang po kayo sa baba para may shout out ko po kayo sa mga susunod na mga vlog natin. So yun nga mga kalabarkada, no, nakita nyo. So bali yung expenses natin ay 17,000. So kunti na lang ay magiging 18,000 na. Pero mas marami pa yung na hakot nating paninda nung nakaraang naghakot tayo. So yun lang yung kuan natin mga kalabarkada, no, vlog natin. So abangan nyo pa yung mga ibang vlog natin about sa mga paghahakot ng paninda, at sa mga motovlogging natin, at sa mga adventure natin. So alright mga kalabarkada, so dito na matatapos ang vlog natin. So ingat po tayong lahat and God bless po. So see you po sa next vlog natin.